itong part. Ito yung letter A, and so ito yung kanyang screw. Tapos may ganito. Yan na yung tornilyo. Tapos, yan. Saksok mo siya dyan. So, para malak siya. Ayan. So, tatlo yan. Ayan. Ganon din sa kabila. So, ayan guys, yung letter A. So, ito yan. Ayan yun. Babaliktad ko lang siya. So, ayan yung binaligtad ko. Next naman, ito, gagawin natin. Siya yung maigsi. Siya yung mas maigsi dito sa dalawa. Ito kasi yung parang pinaka-wall niya. Yan yung sa gitna. Ito siya. Yan, pasensya na gabi ng kamay ko. Itong kahoy na to. Ito yung letter D. Siya yun. Lagay mo siya dito. Dalawa yan. Para makabit to. Which is, ito siya. Siya yan. Siya yan. Nagilid ko yung pinaka paanan niya. Tapos, ayan siya. Ayan siya. So, guys, ito yun. I-upload ko sa YouTube. Ito siya. So, nakahiga siya. Tapos, make sure guys na yung nasa harap, ito kasi yung harap. Make sure na makinis siya. Hindi yung parang ganito. Hindi siya yung magaspang dapat. Ito kasi yung harap. So, ayan guys. Ayan. Nakatayo na siya. So, next naman itong dalawa. It was at this moment that he knew. He fucked up. Hours later. So guys, hello, ayan. It's already 5 AM. So nagising ako ng maaga para try ko siyang dagdagan or tapusin. So ano na siya guys. Ayan. So actually, ang hirap niyang gawin. Nag-start ako mga bandang 10 kagabi. Tapos, huminto ako ng mga 1 AM. Ganun. Kasi gutom na ako. So, yun. Tatry natin siya ulit. Ngayon. Ayan.
kakabit natin yung pinaka-back. Ayan. So, and guys, tapos na yung likod. And, yan, pinaka-likod. Manipis lang yung plywood niya sa likod. As in, super nipis lang. Hindi ko rin alam bakit. But now, doon na tayo sa drawer. So, dito na tayo. Ayan, drawer. Yung maliit na drawer. Ayan, nasimulan ko na yung isa. Nakabit ko na yung dalawa. Yun. Ayan guys, ang hirap na ikabit. Ayan. Yan yung sa pinto. Ang main door. Ayan. Yung pinto na lang dito. Tsaka yung kamay. Tcharam! Ayun na yung final. Kaso yung lock dito, tsaka doon, hindi ko pa nakakabit dahil 8:30 na, 8:26 na, papasok na ako, maliligo pa ako. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!